So, ayan guys, ito yung aking mga napamili oh. Ito yung aking biniling fruit cocktail, maliit lang. Kasi dadagdagan ko naman ng, ayun oh, may mga prutas. Siyempre mayroon tayong soft drinks. At mamaya, ayun, magpapansit ako. Ayan, pag sinipag, bababa ulit ako. Ito yung ating gulay na panglahok. Yan lang. Celebrate namin mamaya. Pag magpapalit ng taon dyan, alas 12 dyan, ng hating gabi, dito alas 7 ng gabi. So, sasabay kami sa palit ng taon ng oras sa Pinas. Hindi yung Philippine time ang susundin namin. Okay? So, ito na lang. I-prepare ko lang itong ating fruit salad. Saka mamayang mga 4 o'clock siguro, lulutuin ko yung pansit. Okay? Ito na guys. Oh, yung aking gagawing fruit salad. Na-prepare ko na lahat. Pinaghalo-halo ko na lahat ng mga ingredients. Ayan, lalagyan ko na lang ng yun, nilagyan ko rin ng ayun oh, may cheese yan. Nabili kong cheese, yung sliced cheese kasi, yung pang burger, wala kasi yung buo, yung square. Ayan. So, ngayon, ilalagay ko na tong condensed milk at saka yung cream. Okay? May cream akong binili. Oh, lagay na natin yung cream. Lagyan natin ng cream. Na, lagyan natin yung cream. Malapot talaga yung cream. Lagyan yung cream para creamy yung ating fruit salad. So next, lagay na natin yung condensed milk. You know. So ayan, haluin natin guys. Ayan, medyo kumakaw yata sa aking lagayan ha. Sakto lang siguro. Wow, yummy, looks yummy. So ayun na nga guys, ito na. Okay na yung timpla ng condense. Isang lata lang ng condense. Ayos na. Matamis na. Ayoko ng sobrang tamis. Pwede na to. Ito na ang aking fruit salad. So, ito yung aming kakaabalahan mamaya. Isasabay namin yung aming New Year's dyan sa pagpalit ng taon sa Pilipinas. Ito, ilalagay ko muna to sa ref para malamig. Hey guys! What's up? What's up? Happy New Year sa lahat. Sa lahat ng mga manggagawang Pilipino abroad, sa lahat ng OFW, Happy New Year. Ayan. So ngayon, araw ng Thursday, hindi tayo pumasok sa trabaho. Nag-short leave si Uragon para lang medyo relax, ma-celebrate ang pagpasok ng New Year. So, babatiin ko ang aking mga mahal sa buhay, ang aking asawa, ang aming dalawang anak, ang aming dalawang anak, mga dalaga na, sexy, magaganda, papuputi, Happy New Year sa inyo dyan, kay ate, kay Bunso, ayan, Happy New Year ate, kay Crisel, kay Bunso, Happy New Year, kay Mahal, ayan, Happy New Year sa inyo dyan, at sa mga aking mga hipag, yan, mga hipag, kumusta? Happy New Year sa inyo dyan. Aking biyanan sa inay, Happy New Year, Nay. Sana malusugan yung katawan at long life pa. Yun, long life. Good health. At sa aking mga kapatid dyan sa Bicol, sa Ginubatan, Albay, mga Uragon, what's up, what's up? Ayan, shout out sa inyo dyan sa Barangay Mauraro, Ginubatan, Albay. Shout out mga ka-Urago natin dyan. Happy New Year sa lahat. So, hanggang dito na lang. At ako'y magluluto ng special pansit. Yun, special pansit ha. Seafood ang sahog. Yan. At may seafood, mayroon ding manok. Kasamang manok. Halo-halo na. Mamaya, tingnan nyo ang aking niluto at ang aking prepare sa pagsalubong sa New Year. Advance Happy New Year sa inyong lahat. Maraming salamat!
So, ay ito na nga mga guys, mga uragon. Ang aking lulutuin na pansit. Ito na yung pansahog natin. Ito yung manok. Tsaka yung atay niya. Tsaka mayroon tayong ayan no. Squid and hipon. Linis na yan. Ito yung mga gulay. Carrots and beans. Baguio beans. Repolyo. Tsaka mayroon tayong kunting pampalapot mamaya. Ayan o. Ito, cornstarch. Kaya yun ang pansit. Itong malapad kasi yung pansit na kinuha ko eh. Ayan o. Saka yung canton siya. Chinese noodles. Saka magigisa tayo ng ricados. Ayun. Dito na yung mga ricado natin o. Ayan o. Bawang. Sibuyas. Yung raw liver, chicken liver. At ito yung pinaglagaan ng manok. Ito yung isasabaw natin mamaya sa pansit. So, start na natin ang pagluluto. So, ayun o. Taas ng stand ko o. Start na tayo magluto. aking ginawang fruit salad. At syempre mayroon tayong
isang buong pinahigang lechon. Pinatihayang lechon at mayroon pang kasamang kubos. Siyempre, di mawawala ang kubos. At ito yung ating blended na tomato sausawan. Oh, may saging pa. Oh, may pangtulak pa, soft drinks. So, ayan. Ito lang ang aking nakayanan. So, Happy New Year sa inyo lahat. Mga Uragon, mga beshi, mga bay. Sana maging masaya ang buong taon natin. Welcome 2021. So ayan, Happy New Year mga beshi, mga bay. Ayan oh. Ito ang aming mga prutas-prutas na bilog-bilog. Mga pampaswerte diyan, yung pinya namunga ng coins. Coins yan, tapos mamaya yan, may papel na yan. Mamaya magiging papel daw yan. Yun oh. Dadami yung blazing natin sa 2021. Ayan oh. Agoy! Agoy! May bulaklak na siya. Yung coins naging papel na oh. Itong dugangan na to. Dungangay tayo. Oh. Kana? Ayan oh. Happy New Year. Ito lang ang aming nakayanan no. Yung isang manok kanina naging dalawang lechon. Nanganak. Nakatihaya parehas oh. Ayan oh. So Happy New Year sa lahat. Welcome 2021. Sana matapos na ang ating mga pinagdadaang mga pandemic na yan sa buong mundo. Ito, kahit papano nakakaraos tayo sa araw-araw. Ayan, may daos natin ang pagsalubong sa New Year 2021. So, maraming salamat. Ito lang ang aming handa. Antay namin si Kusang Rico, wala pa. Kusa, nasan ka na? Paramdam ka, Kusa. Na-miss ka na namin. Joke mo. Happy New Year! Kain na na! Bye-bye! Yun o, busog na! Ay, ano, ganun yung abs. Salad-salad lang sa walang pira. Salad-salad lang, may walang pira.